Magandang araw sa inyo lahat. Ituloy na inyong lingkod, Mike Padua. Nagbabalik sa ating topical weather analysis na yung araw po ni Miyerkules hanggang Biyernes, Enero 27 hanggang 29, 2021. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Itong latest CraftSat, simula na yung araw ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes. Nanatili po ang pagbugso ng amihan at bahagyang lumalakas po ito. At nakaka-apekto na rin po sa may bahagi po ng Bicol region. Galing po sa Northern Luzon, kalipas ng 2 araw, kumalat na po ito sa malaking bahagi po ng Luzon. So magkakaroon po ng maulap na pawirin na may mga hangin po na umabot po ng hanggang 40 kph, lalo na po sa may silangan bahagi po ng ating Luzon Island. At may mga inaasahan rin po itong mga drizzles at light rain. At dito rin po sa may Kabikulan, Northern Samar, Western Visayas, Sulu Archipelago at Mimaropa ay apektado po nitong northeast monsoon at yung mahinang amihan. So, dito po yung malakas na amihan, simple amihan, and dito naman po yung mahinang amihan. So, inaasahan po na mga padaan-daan pong maulan for the next 2 or 3 days. Sa ibang bahagi naman po ng ating bansa ay magiging katamtaman po ang lagay ng panahon. At paminsan-minsan, pagdating ng hapon ng gabi, may mga inaasahan pong mga pag-ulan at pagkulog at pagkidlat. Samantala, sa labas ng ating bansa, meron po tayong surface trough, tail end ng isang frontal system na naka-apekto po sa may Mariana Islands, kasama po dyan ang Guam at Saipan. So, yan po ang ating latest. So, nothing to worry about. At ito naman po ang ating fast animation. So, kita po natin yung parang ghostly cloudiness. Yan po yung low-level clouds galing po sa northeast monsoon. Dito naman po yung surface trough. Wala tayong dapat ikabahala dyan. At ito naman po yung ating windy.com. Zoom in satellite animation mula sa UMETSAT. At kitang-kita po natin dito for the past 6 hours ang pagbuga po ng amihan dito po sa malaking bahagi po ng Luzon. Kasama din po dyan Metro Manila. Halos buong bahagi po ng Luzon apektado po ng amihan. May mga padaan po mga showers, lalo po dito sa may Northern Quezon, may costales ng Northern Quezon. At gayon din po dito sa may Bicol, may mga maliliit na mga thunderstorms na pwede magbigay ng malalakas na ulan. At umabot rin po sa may Northern Samar at Masbate, kasama po ang Western Visayas. Dito naman po ay medyo mahina na po ang amihan. Samantala, ito po yung ating windy.com 3-day rainfall accumulation. Mula na yung araw ng Miyerkules hanggang Biyernes at kinangkita po natin dito na medyo kalat-kalat po ang mga scattered na on and off rainfall. Dala po ng amihan at meron dito affected ang extreme northern at eastern Luzon, ang ibang areas po. Kasama rin po ang Northern Quezon, eastern sections po ng Kabikulan. So, inaasahan naman po natin paglamig bahagya ng panahon at mga on and off na ulan at may hangin na pwedeng umawat po ng 65 kph susunod na 3 araw. Dito rin po sa may eastern Visayas at northern parts ng Panay at Negros as well as ibang portion po ng Cebu, Bohol, Leyte, eastern and northeastern Mindanao as well as dito po sa may area po ng northern Mindanao, lalo na sa may maliit na area po ng Misamis Occidental. So, inaasahan po itong hanging amihan susunod na 3 araw. So, ito po yung ating wind forecast mula sa American Model, courtesy of windy.com. So, bukas ng umaga, bahagya na po siyang lalakas, lalo na pagdating ng hapon. Yan po, lumalakas na po yung amihan. At sa Friday, ay aabot na po ng 55 to 60 kph. And then sa hapon, pwede umabot po ng 65 kph. At aabot po hanggang Kabisayaan itong hagupit ng amihan sa loob ng darating na weekend. Okay, so ang Sabado po ay ma-experience natin ang hanging amihan. At pagdating ng Sunday, bagya na po siyang hina. So hanggang dyan po ang ating forecast. And on Friday, may clear details tayo ng forecast sa darating na weekend hanggang Monday. Okay, so stay tuned for more updates sa pagbabalik na naman po ng malabig na amihan. Tamang-tama po kasi medyo mainit tayo na yon sa nakalipas na 1 linggo. Binigyan tayo ng 1 week break after ng 3 linggo na sunod-sunod na malakas ang amihan at malabig ang panahon. At medyo nakaka-experience tayo ng sunbathing. Okay, lalo na sa early morning, nakakatulong sa ating health. Okay,
So yan po, dyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis ngayong araw po ng Miyerkules at babalik ulit tayo sa darating na Biyernes para ibigay sa inyo ang pinaka-latest updates panahon lalo na ngayong darating na weekend. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua nagpapaalam. Mag-iingat po tayong lahat. #WeatherWiser, #TyphoonWiser at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking weather channel.